Hello mga ka-cooking! Welcome to our channel, and our recipe for today is a sea cucumber recipe. Yes, garlic na tayo dito, basil leaf at saka ito. Sea cucumber, it's a seaweed. So kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag kakalimutang i-subscribe and click the notification bell button. Thank you! So maglalagay lang tayo ng kunting cooking oil, depende dun sa dami ng ating lulutuin. Then, isunod natin ang ating bawang o garlic. And the red onion. And hahaluin lang natin ito para hindi masunog. So, ituloy lang natin yung paghalo natin at sa mahinang apoy lamang. Saka natin nilalagay yung ating sea cucumber. At maglalagay din ako dito ng cooking wine na lagi kong nilalagay sa mga niluluto ko. And ang carrots. Susunod natin ang carrots at ang ating mushroom. At maglalagay tayo ng kunting tubig para nagsisilbing panluto natin dito sa ating mushroom. And ilalagay na rin natin ang ating oyster sauce. Pwede rin kayong maglagay dito ng another soy sauce or yung black soy sauce. Haluin lang natin ito para may halo yung ating nilagay na oyster sauce. Maglalagay na rin tayo dito ng salt or yung asin. And isunod natin ang ating fish seasoning. Fish seasoning yung ginamit kong seasoning dito. So, ayan, medyo luto na siya. Luto na siya, guys. Ilalagay na natin yung ating basil leaf dito. Luto na siya, ilalagay na natin dito sa ating. Wow! So done to cook our sea cucumber recipe. Simple, very simple lang guys. Madali lang siya. Don't forget to subscribe and click the notification bell button so that you will notified every time nag-upload tayo ng mga videos. Thank you so much for watching. Stay safe and healthy everyone. God bless. See you in our next video guys. And thank you so much. Bye-bye.